Nitong Miyerkules, March 24, 2021 sa advisory na inilabas ni DOH Region 3 OIC Director for Corazon Flores, inatasan niya ang mga medical directors ng mga private and public chief of hospital sa Central Luzon na maglaan na ng 30% ng kanilang bed capacity para sa COVID-19 patients sa rehiyon kasunod ng COVID-19 surge sa bansa. Dahil dito, lifted muna ang estratehiya ng Pampanga Provincial Health Office na kung tawagin ay Focus Hospital. Ayon yan kay OIC Pampanga Provincial Health Officer Dr. Zenon Ponce. Ibig sabihin, tatanggap na rin ng COVID-19 patient ang 11 district hospital sa Pampanga. Wala na yung dati sinasabi ng Focus Hospital. Kasi itong mga district hospital, may COVID na rin. May COVID na rin po kasi they are required by DOH po na magalat po ng bed sa COVID po. Itinaas na rin sa 30% mula sa dating 20% na bed capacity ang COVID allotment sa mga pribadong ospital, habang gagawin naman na 50% ang ilalaan para sa COVID-19 patients sa mga public hospital na dati nasa 30% lamang. Yung private po from 20%, tinaas ng 30% dahil mayroon nga pong surge. Yung government po, they are required to allot 50% of their authorized bed capacity for COVID po. Ang Diosdado P. Macapagal Memorial Medical Center na matatagpuan sa Guagua, Pampanga, ang nagsisilbing COVID-19 center ng Pampanga. Idinisenyo ang Focus Hospital upang maiwasan ang pag-lockdown sa mga hospital facilities. Ngunit dahil sa COVID-19 surge na nakita simula noong Enero hanggang Marso, ayon kay Dr. Ponce, mapipilitan silang pag-ibayuhin ang kanilang estratehiya. Sa ipinakitang datos ni Dr. Ponce, nakapagtala sila ng 848 COVID-19 incidents sa buwan ng Enero, bahagyang bumaba noong Pebrero na nasa 543 at nitong Marso ay bumalik o pumalo sa 804. Sa magkasunod na 3 buwan ay aabot sa 2,175 ang bilang ng bagong kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Sa hiwalay na panayam ng CLTV News Team kay Dr. Dax Tidula, ang Incident Commander ng Isolation Facility ng Pampanga, inamin niyang puno na halos ang isolation facility sa lalawigan. Kabilang na dito ang kakabukas pa lamang na isolation facility na may higit 200 bed capacity sa Barangay San Roque, Mexico. Actually, as of now, yung Mexico natin, kabubukas lang natin 5 days ago. We're actually 3 na lang, puno na po tayo, no? So, 3 na lang, puno na tayo. Yes, yun doon sa Mexico. Kaya ang hakbang nila ngayon, maging ang 3-star hotel at maging motel ay gagawin na ring isolation facility. Nakausap na rin natin ang DOH kahapon. Minamadali natin yung accreditation ng Lubao para magamit na natin, no? So, we're hoping this week mabubukas na natin yon. That's an additional 100 plus bed capacity, no? So aside from yung pinakausap natin sa DOH, yung Miyabi Court and the City Heights Hotel, nagamitin rin natin isolation facility. Kahit naramdam na ang surge, hindi pa naman umanok opsyon ng probinsya ang house quarantine. Ngunit sa mga bihirang pagkakataon lamang umano ito pinahihintulutan, lalo na sa mga tahanan na pasado sa kwalifikasyon ng DOH. As of now, wala pa yun. Pero merong mga certain cases if their house is really equipped, no? Meron tayong mga talaga tumitingin doon, na lalo-lalo na yung mga barangay natin, chine-check nila yung mga bahay nila. Paulo G. Santos, CLTV News.